Beta, be.
May yelo? Ano ba yan?
Matisan. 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 Matisan.
Motor, pero wala pa pin. Hindi ko pa malam na ilig.
Ara lagi yung tiraro. Para ko alam sa Sara tap ano pinakain ko po sa yung masarap, di ba? Yung kahalgan, di ba yung ilo? Kung may tada dyan, eh. Yung sa agad, ilo pa lang. Di ba? Ano na pala, eh? Ano ba yan? Hindi, parang mas yung 50 kilo, ano mo ito? Sira. Baka maging saraw. Basta pa ka sa bangin yan. Yung ka sa tukong na, mapataw. Grabe baga so ba sa ano din sa Marinito o sa Batangas pala nakulagan pa. Ayun ba sa ano nagrasay pa tiris pa ng sublon. Pero pag interview pa yan, pag pero ko man ng mga taga-Dumas. Yuda yung mga ang Tagalog ba diyan ba ma? Di ba? Ay, yung... Puro yan, puro Tagalog. Yan ang tunay yung kabot ka pa ng Manila. Aralo-alo Tagalog. Yan Batangas, Ginyo talaga. Tuminiri yung 140. tuminiri to tapos lang kara to ano yung mga isang pamilya na Grabe. eras ng gaso. Alam mo na ay! Parang na
mga aga, kwarta. May 50 ah. Oh. Tama na ang boss. Masya mini. Masya mini. Wali di ko na isa sa noy. Para 150. Ito ang bisa bicara. Diba magpulag dito? Masya ma. Iya, makatero pala kan. Ay boy. Kasi na sila sa mga akit. Ano ko na sa Marilo siya dumaan. Bro pa boss, kita harap pa ito. Na. Kuray na lang. Bad lang dito. Sagong-sanong ko. Kaya kaya mo 2 kilo. Nanay ko po. Para naman nakakot. Sige na. Aram ko. Gusto ko yan.
layanin siya. Ay, umama lang siya. Kung kulang pa ba ba? Kung kulang pa? Sama din sila boy, ikwa. Ha? Ikwa. Boss, apa yang sentuh? Ikwa kung hindi sa aray. Hindi ka pati tinibangan. Hindi nga rin ano, tanga. Dahil pa, taday ka pa man. Busit, hindi pa tinibangan kay saksi. Yang tangan cuma. Ito din yung darang. May dito sa kay Kwan Tuma. Durang kung hindi. Ya. Ay, 2 kilo gamit eh. Uy, ginay ko po. Kaya, pinakagit dito. Kaya, kaya, Sige, natin, sige natin. yung pa. Ayahin naman si Bulacan, malaga ako, sigurado naman ni Bisyo. Yun na lang yung negosyo kasi ano. Sabi rin lalo.
ano sa Pino? Dinarapa. Ano nag-vlog ka sa Bangladesh?
Mark, kalman. Mga gayon na sila sa anong bago ito kaya ano ba pang... Ano na bang boy? Hindi pa. Kaya mo na yung ko. Pinapaan. Kulay na da, 140 ang kilo. Yeah. Wala ka dyan. Dumatang pa yun. Ang tayo di Mark. At pinagdang ka doon, mawali sila magkilusan natin mabitay. Di ba ganda? Kung po tinabarakan nun, ito pati mo po ang titindahan sa doon. 320 dito. Sila kayo ang barakan na ito. Hoy! Tuloy pa na, 140 ang kilo. Mahal ako pag ang sandang. Kapag 150. Uy! Dumatang pa yun. Wow. Live na live. Tingnan mo ya. Sige, madali ako. Sino bisa ko ma? Sabi. Para ini ini dia. Ha? Mana? Ma. Mano ka? Bukas nga dito burko sa dambukan. Mabuksan ka man, bukuan. Pag-ibigti ka. Ano yan eh? Suray. Padayon ka ng buhok mo, maputos ka. 140. Uli sa imo sa tabang tingwagi. Kumali ka hindi ka magpapatawad. Ay, sibula. Pudong-pudong sibula. Sibulaw sa ano sa araro pa rin yan. Ibo, manibulaw sa zero. Maulog na niya sa tingin. Yes! Sibulaw na niya magkilipan. Kasi baka tinatatlog madudo ako sunod-sunod. Jake, malipiti ka. Lipstick mo talaga baka katututo. Nakuha sa lipstick luman. Kuya, kuya, kuya. Hindi mo na doon ang sagdaan. Burlot naman ang kaan. Ayaw ulit na. Urgo na pagdanasan. Ayaw. Umana ka muna ka. Ano? Kursi ba ka? Kung parang naman, iniwan kita. Sinabi na ito. Okay?
Hindi mo na hawak. Matagain ka man makaputo. May putos na ito. Kaya yun na yan. Siyang ba nga, nagawang Bulan yan! Ay, mga kasama ko. Anagawan nga, hindi man mga man, karo kami balde. Kung balde man duman, sinurayo man sa kaya, kung uyawan mo ano. Uyawan mo ka. Yung dahil gawon 35, pero dito mga. Ay, makapunan. Sarami ka ba nga? Gawon ka. Oo, mga dito. Wala yan. Lumusat ka dyan, tama hulog ka. Lumusat ka diyan. Kung kuri mo na, pwede ka ba nga? Bumaba ka dyan, tumahulog ka dyan. Pwede ko tayo madami. Ano ba, Jim? Lumusat ka doon dyan, mahulog ka na oy. Ano naman tumutang ko rin natin? Ha? Na ano nga yan? Kung ano ba magtinday, kasabi ko nyo. Light. Batanaw! Bataw na, ano? Ano ba, ginigil ko kayo. Pilinig ko na, pa naman. Pilinig pa duman.
Para dunung-dunungan. Namat ko. Balik. Ampun si bagani daw. Pupunta ka. Pero bagani daw. Ang tambal na ito. One page ang tambal ng tao. Bakit dry? One page ang dry. Iyo, ang kita niya dapat sabi niya. Mag-hearing. Ano ganaw ka ikaw? Baru waktu itu jadi bisa nasi sesuai. Importante que venga. Ya. Mungkin ya, mungkin. Puro-puro tu nang ani sini nggak bisa buka sih, pergi lebih tahun. Ya.
Paano mo naman kayo sa 200? Galing ako sa tiya. Kaya mo na po kira na po niya. Kapurti ka. Turay goat. Ay, bagay na. Gusto ka na buyo. Kuya mo yung dito mo. Kuya, lagi sila nilikas ko. Alam mo na natin mo. Ano, video ko? Hindi mo na yun. Buti mo nang sabi na natin. Baga, kung parang tuloy yung mahilingan dyan. Hindi mama mo. Hindi, malaghan ako. Walang taon, sino na. Paglinig ko sa tita, nasot na. Ikaw hindi ka daw.
naman kung kaya kung naparta. Kaya kung para ba nililas na blindo, tama ko muna man nililas na, salas ng blindo, tinukal na nito kang kurpaw. Sino yan kung kang hindi niya, kung muna man, wala mo rin eh. Kung yan, nailong sa baba nung inom niya, nagit ka, sabi ko kaya ko alas naglaan, kung para magkuhan. Sabi ng Julie, tarang nga yaman. Kasi baba nung ngayon, kung sarang sinuwero ngayon, kasi dahil sarang kung kas pakanon mo. Pati dahil kung tira, sarap yan, sarang ka na tinom. Orang nga rin. Magpahilang hilang, ano ito mo ba ito mga anak ko buaya ka? Mapunon. Pagpahilang kayo, bakit ng sobra? Ano mo kung ay kaya mabangga? Iba? Diba kasi Yuri, gabi kung kaan? Sabi ko, ma'am, kaya ka lang muna yun. Oo, nakakila na nga ni, pati dinulot ang kimari, ano? Hindi ko kaya ito. Kapag buha nga ro, mali Kaya, na may salo nung nga rin yung Pag yung kairo po dati, huwag na ang klan, yung makairo. Kasi mga kapag ang sibaw nila. Kaya yung suko, hindi yung makanon, pagpasiba Oo, yan. Ngunyan na kung sira. Big parak yun. Silong plastic. Dahil nagsiging ko Silong plastic. sa uno. Tapos, may buraw. Pag kilo to dahil may buraw, kinuha niya yung kumumani. Yung ano Makulong, papasiba sa magburong, pinamut-kamuta. yan. Kaya, Naman mo babalo, mapasiba ka na sa magburong. Basan mo, nasa na kita nakarang kaya nagkakasikip sa buwan ng sira. Huwag mo sabi niya, Carbona ka na. Alam, tungkol na ng carbona. "Ay, minais ko din hunang pinadalan." Ano Ano ka pa? work eh, David, ano ba na? Yung diyan kasi sa ulo pa, maulat na daan. Kung mayroon ako, may ka sa yung Then, ano, ito, Ito mo yung kung ano yung
Manaon, Korean. Bangun sa Manali. Tambal sa 120. Ito lang. Yung sa may ka, no? Katalima. Pay-pay. Sino pa mano? One for the Kaya mo yung payong. Kaya mo yung payong.
para Hey! Oh, nakapagsasabi ako madaling mo. 70 ka pa nga. Wait a minute. Yan nga, sana mo. Sabay sa payong sa'yo mo natin. Makain ka. Sige ka, makain ka. Makatamay ka. Hindi na mo nabulit. Hindi mo naman sila magkapirit, ang mga offer, diba? Hindi ka na kayo mo? Malo na kayo mo. Dapat na kung hindi mo. Hindi ko naman sige na. Nipis man nga ni mo, timing nga mo, may nito. Nakaon niyo. No, kapag ang pirata mo, layas mo. Malayag. Malayag ito ako. Nabalik mo sa atin. Pwede ko yung kami survey pagpulutan na dyan. Sino kita mo? Sino mo? Tagat sa namin. Mamo, pa ako sa sabi niya sa mga. Huwag ka rin. Sila por pinsis. Kaya kayo? Sige kayo. Yan, dyan ka na yo. Saudang ka mo dito. Dyan ka na. Yan, nagkakapag ka lang yung mga. Hindi mo guys, yan lang. Bayad ko pa yung guys. Ay, ka mo. Pero mag-uwi lang yung DJ. Mag-uwi na ako dito. Di pa nga din. Madam, there you are.
Jamar to. Nagang magiglo. Wala na mo. Jamar. Mahal, bagayan mo. Wala yung bagayan mo. Kipin ko ka mga. Ano siya mga bakal? Ay, kung di ba magsasabi mo? Ay, sasanggat sa lugot, Mark? Mag-report ko na. Ano mo, Mar? Man mo? May taga-sanggot nga ito, man. Para man, kailangan man sa ito, man. Ang nakakanda, ang tawag na Mari, 520, ang overtime pa. Kada, ang overtime. Parang libre duman maluto. Tulong maluto, tulong luwag. Tulong luwag, tulong luwag dyan siya. Para ba ulit na tira? Lumampas ka na nga nila. Panalo na. Pag-perfect kasi ng tarong mulan yung 300. Hindi ka lang sin tarong mulan, 300. Kaya parang pag-luwag mulan, 300. Oo, tayo masin daw ito kada bulan mulan. Sabay na sabay ito baga? Hindi ka nagawin. Ano ba? Ano ba? Company? Brother company? Sa mga printer? Nagtitibulin mo. Ako nagtitik ang mga printer. Ang mga tig-araw symbol. Ako nagtitik ang sa okay na pagka-print. Mga number. Kung ano dapat naka-align. Pwede yan, tagagin mo kang kagaran ka mga papel baga. Masalat ako mas pasin sa tindog sa number pala. Scan mo na. Sana para mga balingbing ang tawag. Maano, lalo nga ito. Ako, mga balingbing. Mga tari. Mga oray. Ano ka madali? Ikaw, liyaw ka. Dari, kano mo. May kulya ka sa balingbing. Dari, tingko ka pa eh. Ano ka naman ako? Dari, tingko ka pa eh. Oo. Pero, page drive. Dari, ito na ako sa Tagalog. Kasi, kang pasangin ko na yun. Mga pahali, kinaya ko sa trabaho. Sabi nga ganun talaga sa Ruby. Kailangan ka din yung katiwala. Ano mo? Bang, dito ka. Sabi nga, mo pizza pa rin. Mabalik na ako mo. Sa, Oo, dahil manabiyahe. Pero nag-set man ako sa leader ni. Okay ba? Tulip ko mga diyaw. Basta ako rin ko napasa. Hindi ko napasa. Ano ba lang? Yernes, tamay mag dito man. Paano ka na? Mabalik ka na dito. Ano na sa doon sa kanila. Ano ko ito? Sa pagdilo na yan. Ulpi yan. Cinta ng edad mo tagos ka na malis ko na ano. Tingnan ako ano sa ako. Now, yung ba mag-record para sa sabot naman. Kasi ako tamo na yung bayang may. Pero ano nangyayari naman kapali ano? Kami hindi mapag-ampaw. Sa gaduman wala pa rin ka. Yaw na gawan. Pakayo na. Yung ni. Mga sangkoy. Mga. Yes. Mag-inom muna. Dito naman. Ano ang kakain? Hindi mo na nagsabi eh. Uy, huwag ka mag-Tagalog. Sabi ko tayo ngayon. Masari ka ba na galing? Hindi ako balik. Hindi ka nagbalik. Ay. Kaya naman, may tumahan kayo sila. Oo. Hindi ka na mabalik naman. Sinapos ko masarap po siya gamit ko. Kada lang pwede na dahil sa tapos ko. Puro pwede pati. Meron ba? Muna umasa ko haik sa Ano ang gumawa? Dapat kayo tayo kayo ng parado, para tipid. Awas ka sa nangawas. Sali mo na sa ano baga. Kaya mo na sa daga. Very fine ano. Hindi nga kami nag-iinom naman. Mabad na ano kami kumain. Very fine bumba. Sabog mo baga. Ayun ako ba?
Tulong kami, duwatan ako na kami. Dati kaya nagkakilabot sa baba. Lumuna sila kayo tumagtuwag ang bilo mo pa. Nagtuwag kayo ngayon. Hindi man, para mo maiwasan mo. Patutuyo boss, turay. Patutuyo nga mo. Patutuyo nga mo kahit sino man naging ng tao. Sarong kwarto mo, tulog ka mo dyan. Oo, may double bed na duwa, tapos may isang kwarto pang admin. Tapos sa kwarto mo. Okay, tipo yan. Tinta? 70 mo. Bueno, yo estaba por otro lado. Ano? Hermano, ka talaga. Kumain ka. Siyempre na nga, kami gusto niyan mga ano ba, kapatay, babali. Siyempre na lang mo, 3 May ano ka mo? Nag-sipin ka na kami 3 na babalik ni, pamatay. Pero kung gusto mo yung mo, Ingay mo, dingaw, para sa namarita. Pero si Ma, yun. yung pulutan, hindi mo nasa nagkain. Yan. Ano mo? Ako na nga pala sa inuman. Hindi ko makakasya. Oo, malaki ito na po. Ano? Ano laban o kawe? Ay, mo din mo yung supply ni. Ano mo? Sabi, bili kang ano? Leader meta. Yung tumbo yung ano. Eh, may inuman nga yun, dumaan sa loob. Tumbo, riyak. Pulutan sa nga eh. Mga Pinoy. Ano? Babayang yaon. Lalaki mo, kaman mo. Dito. Boy, mana boy? Ikaw na boy. Ano? Bata. Ito lang naman na bilog. Ulo ko ay mo 170. Kada taon. Oo. Kano 6 gifts ni isang bulan. Tulo naman na ulo ko. Advance around ni oral. Tapos mga semana, madaw sa ni. Around semana tulo ya ora sa imong din ko. Oral nga ni. Ang abo lang kay to. Dai magana sabay. Ano mo ang sabi ko diyan mo kasi nga sa ano galing din sa tapukan mo pero ano kami siya. Banching ko.